No ti kamatis, pampakinis ti kutis. Iti karabasa, pampalinaw ti mata. Iti gin, ay na, pampapintas ti asawa. Sabi! Magaling kang kupal ka. 2 beses na yan! Gago! Tama! Inutin! Agrekla-reklamo ka tanang iwat ni bakit mo? Eh di nang asawa ka kumati umol, tano mading agsasao. Gago! Agayat ka ti Ilocano? Agal-al ka no agden na kayo. Hoy sika, apay kasta ka. Sa kanak lang malagip no panagtutudo. Apay na panagkunam tinyak. Tukak. Balatong. Magaling kang kupal ka. 2 beses na yan! Gago! Tama! Inutin! Noowan nila kay mo, sapul-sapulem. Ngano at damot, apa-apa-umot. Ay na, naggulo kasi ka. Hoy ikaw, kung ang English ng pato ay duck, bakit ka pandak? Gago! Hoy ikaw, payag ka nun? Si Cinderella nga, hinubad lang yung sandal, nagka-love life na. Eh ikaw, hinubad mo na't lahat-lahat, iniwan ka pa rin niya. Magaling kang kupal ka. 2 beses na yan! Gago! Tama! Inutin! Hoy ikaw, ang kapal mo naman, yung GF mo laging nasa bahay, tapos ipagpapalit mo lang sa babaeng laging nasa tagay. Gago! Mahalin mo lang ako, hindi ka mamamroblema sa pagkain. Ba't ka pa maghahanap? Eh meron naman ako. Gago! Magmahal ka ng Ilocano. In short, mahalin mo ako. Shout out ka dagitay kabit dita. Huwag kang papakasiguro. Legal ngang asawa, niloloko. Ikaw pa kaya. Hello kabsat nga Norat, tara samahan niyo ako kasi nga mag-muse ako ngayon kabsat. She tastes like cola. Sweet. Ay ilaban ko, mag-muse tayo sa taltalon kabsat. Joke lang, mamumulot talaga tayo ng ararawan ka kabsat. Hindi na kita nga dagkulkuliglig iji karuba kabsat ka na pa nagtarayan at agpido tayo ti ararawan. Kita nyo naman kakalusong ko pa lang sa taltalon ka kabsat, eh meron na akong napulot agad na ararawan. Ay laki ado talaga ararawan na daytoy ka kabsat. O diba, dami mga pidot kon ni kabsat. O nagado talaga ararawan na daytoy, nagado na pidot kon kakasalog ko pa ilang, nagado na ala kon. Sabi ko nga kabsat, basta masipag ka, may ulam ka basta dito sa may bukid. Kasi nga, ang dami namang pagkukuhanan ng ulam dito talaga kabsat. Kahit saan ka tumingin kabsat, meron kang mauulam. Yes, basta galingan mo lang sa pagluto. Nakakamiss talaga mga ganitong ulam kabsat. Tapos mga ganitong ginagawa namin dati. Nangunguha kami ng mga ararawan, palaka. Ayan nga kabsat, may nakita kong tumalon at feeling ko palaka nga yung kakabsat. Kaya ala ko, birukan tayo dahil kakabsat. Mati tayo umalis dito hanggat mati tayo mabirukan. At tama nga tayo kabsat kasi nga palaka nga yung nakita natin kanina. O diba, saan lang ararawan tinaala tayo, nakaala tayo pa titok ka. Masarap din ang palaka kakabsat lalo na kapag adobo, prito, longganisa, ganun. Uy, ginagawa naming longganisa ang palaka, hindi nyo alam yon. Tuturuan ko kayo kapag marami na akong nahuling palaka. Ngayon kasi, konti pa lang ang palaka kakabsat tapos mahirap pa siyang huliin. Kaya ararawan muna ang huhuliin natin kakabsat, o diba? Ay ilaban ko talaga. Aram sam sam, guli guli.
mapapasayaw pa nga ako kakabsat, ilaban ko talaga. Dito nga sa kabilang bangir kabsat kadateg traktor, o diba kita nyo, daming mga ibon na nagsisiliparan talaga o. Kasi nga alam nilang meron silang kakain kakabsat, ang daming insekto kapag ganitong may mga nagtatraktor tapos nagkukuliglig. Kahit mga kanaway dito kabsat, ang dami o mga puting ibon. Medyo marami-rami na nga rin yung napulot kong ararawan kakabsat. Tapos malapit na din nilang matapos itraktor tong pinagpupulutan ko ng ararawan. Kinaptanak pa iti alinta nga batit, alimati. Napagod na nga akong maghabol sa nag-hand tractor kakabsat, kaya ayan, inaantay ko na lang siyang lumapit sa akin. Tapos meron akong nakitang gumalaw dun sa may paa niya. Pala kaya yun, kaya dali-dali ko nang tinakbo kakabsat. At uhuliin pa rin natin yun kahit anong mangyari. Kasi palaka na yun. Ang tagal ko na kayang hindi nakatikim ng palaka kakabsat. At ayan nga, nahuli natin. Palaka naman yata talaga ang kukunin natin at hindi ararawan kakabsat. Kita nyo on, diba? Isubok talaga. Ito na nga yung last na ikot ng nagtatraktor kakabsat. Kaya ayan, i-flex tayo kano kakabsat ni Bagis ko, o diba? Syempre, yung pinakalas, yun yung madaming ararawan kakabsat. Kasi nga nagpunta na sila dito sa part na to, yung mga ararawan. Nung tapos na, syempre, tayo gawid dan iluto tayo dahito yan kakabsat. Ayan kabsat, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Paps TV Vlog. Shoutout kay Jong Miliado. Shoutout kay Alfredo Garcia. At shoutout kay Dado Martinez. Intayin kakabsat, iluto tayo dahito yung ararawan nun. At ito nga yung nakuha ko. Dalawang palaka. At ararawan. Anong masarap na luto nito kabsat? I-comment mo na yan at please like and share my video. Agyaman! Babol ko ay no kibalaw. Sige. Oh, siya mamuti mga tanalpas kay nga nangaray. Isip pa lang ito. Oh, anati ko niya papanay. Apang kay man nagpaspasyaran, di kay panakaninlaw dito yung nanganan niyo. Siya man iti bati yut ko yan. Mali kay itong amang manganan na. Ikwayon taon. Agala kayo ti bulong sara. Dahil so ti pagkwayaw. Panganan niyo. Siya ta ginaon mami tagmad madaliak para Sige, garudan. Ingkay latan. Tapos siya tumati, malpas po datoy. Siya mo ti pumanawon. Nga papanak itong mga paspasyaran, nga kaskinyayaw. Kumporminto mo ti pagpasyara ko. No, di kay itong malang amin amot agin. Inaw dito yung nga, ikwayo mo lata nga. Iparakukot yun ito yung nga, pag-inawa niya. Oh, sige! Ingkay ang tananganak itong madamdaman. Nalpas kayo nga nanganan. Imbaglaki din, tadadato yung nga kwan. Pagugugas ko nga kanayunan, makaikatiman sa lanlanit itipingpinggan. Oh, mami, ate dahito na. Isungay ka na. Duwa! Sabay, ibas manday ka bubble cream mo. Ay, kaya nga. Marami. Oy, dagin na. Oh, sige. Talaga daw Ay, agi tayo pinggan nyo. Panawan nyo siya kung tagituloy. Igain kayo garutan. Tasyak to. Di pumanaw itong manay nga sumarono. Basta gamit kayo. Ti bubble kway no kibalaw. Sige.